dapat na kay sariling Bible. Kung na kay sariling cellphone, dapat na kay sariling Bible. Kaya mura ka og sundalo na walay armas kung wala kay Bible. Kung Kristohanon pa na wala kay Bible, kulang na. Dili ko may muna, dili ko ka tinuod na Kristohanon. Kulang. Pag lubaon ka kalit na si Hawa, dito ka kasukol kay wala kay armas. Kung atikon ka sa Hawa na ang ani nga na wa kay basa-basa Bible, wala bilin mo ang pagtuo sa Ginoo. Kawato nila Ginoo kalipay o kalasik. Labot na. Sahod. Love. Sa may na kasing-kasing ka. Tanong-tanong. Pero bisag na natin kasing-kasing, hindi ka kabalong higugma. Amen? Sa dali nga istorya, sabi ko, dapat kasing-kasing, pero di ka kabalong mahigugma. Kung saan kaya? Kung saan paghigugma, pulong sa Ginoo, kinahanglan, sunod-sunod yun yung humility, obedience, magbunga na na ang hugma. Tingnan ka na mahigugma na ka sa paghatag, mahigugma na ka na dili na bumalik. Kay, i-apply na mo ang pagpupot ng inyong pulong. Mahadlok na ka sa Diyos. Dili sa pastor. O no, mga isubok lang sa Diyos na o niya mong trabahon. Salagbayan na mo, kung di ko na may tudlong tarong sa inyo ha. Kami ba ihugman sa Ginoo? Sa dali na istorya, sa dinang na ikaw, nakakupot sa pulong sa Ginoo, nagpadayon ka sa pag-alaga diha kaniyang hugma, dira na magsugod. Busa karon may inong nabugna, mandili, magay kung nga simba na, kaya kung kay basa-basa Bible, di mo ka magwali, kung magwali, magawas ka. Kung magwali, sige na lang ang cellphone. Kung magwali, sige na huna-huna sa iyong trabaho. Kung magwali, asa na yung mga huna-huna? Mo na yung ulang na to. Kini pagpahukaw ni sa tumatagos sa kay, wala tanyang hindi sa simbahan para mahimong present lang makita sa bang tao. Kung hindi, nagpahimuta sa Ginoo. Amen? Wala pa nga na itong buhin na Diyos sa kanya. Ang devoted, dapat naatay commitment sa Diyos. Kung saan pagtupot ang pulong sa Ginoo, di man itong hold the word, nag-iong devoted. Dapat committed yung ka. Dapat kini-committed dito kang mag-exon sa imong trabaho. Dili ka gusto na imuhan ng lamu-lamuon pagtudlo ang mga bata, di ba sir? Kay committed jud ka na ng mga bata makakaton gyud na. Sa atong kinabuhi karon committed jud ta na makakaton gyud ta, na magtubo gyud ta sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Committed jud ta diha sa relasyon nato sa Dios, sa simbahan, committed ta. Na dili gyud ta ma-absent, dili ta malate. Maghatag ta, uguban pa, makaampo ta, makapasalamat ta, maka-invite pag mga tao, maka-abi-abi ta sa mga tao, sa mga kauban nato, dapat committed ta. Kaya mailhan nato yung tao nga dili committed, mugawas sa binidiriso padung sa balay. Pag Domingo na gani, Domingo na po, walay commitment. Mga igsoon, humility, ang H, inuna ang O, obedience, ang L, love, ug ang D, devoted. So, mauna mga dapat natong buhaton ng igsoon sa pagpupot sa pulong sa Ginoo. Unang-una ngayong step natong buhaton, dapat magtuon yung tani. Dili lang si pastor, dili lang ang Sunday school teacher. Kulang na siya. Kaya pag-abot pa yung Domingo, di pa yung malaman paminaw, pero dili na dili na. Dito na sa likas. Wala ka diri ah. Wala ka diri may soon? Wala. Mahadlok pa mo wala ka diri ah. Yes, God. Wala ka diri ah. Magdinulso na ta magbago ta sa pagkinabuhi. Praise God. Wala lang no. Hallelujah. Kay wala man yung kanating nga dapat ngayon ug tuo imuha kina pamantay tayo. Galit man mo. Malit ka nimo pwede ni move ni pero ano gani oras. Dili pa sabot pag malit mo. Na mo-adjust mo sa tayo kaya magsupo kaya magdugay mo ng simba. Amen? Wala problema. Ang reklamo lang itong sayo, pwede ra. Sino kayo kanina? Dugay mo man, pwede na. Pero kung reklamo ka na, liit pa ka, ay, reklamo. Isa pa yung mas Ginoo. Okay? Dali mo yung story. Pag di mo kapahimot sa Ginoo, bunalan din niya yung anak. Kaya basta pinagla ka sa Ginoo, bunalan din ka. Say natin mga pagsulay ka kung bunan na sa Ginoo, pagpahinumdog na, yan na yung kama. Alayon na yun, naging kasi hindi ka na magpasalamat. Mag-ampo ka, magdali-dali ka na.
gusto mo lugar. Pinasig mo, share lang, kasi nasa bangko. Okay. Oh, kita ko yun sa konsing mo kaya ko. Nakuha na kung maramay so. Sige, okay na din. Ngayon ko lang. Nasi Sir Pastor, Nasi Sir. Nasi Sir Pastor. Committed po ni kayo sa iyong trabaho. Medyo daw sir. Sabi tayo ngayon sir. Nagsabi na po si Sir Sir. Bakit na lang ka? Pwede ko diri ka. Okay, umilang taon pag nasig. Nasig, pagduga. Una to ang pinakalas ko niya kapag yung dumano nga sa atong pagkinabing Kristohan kinahanglan na to nga magpuyo o bonus niya sa iyang pagbuhay. Kaya aside ana ato ang yung kumbaga akin sa atong devotion is to spread o maging isang mga dito mga Inas Mateo ato ang yung ipaabot sa uban ang iyahang mong katuyuan unta nga di na may mong selfish kay kung diha nakutob sa doon kabalingon diha to ang profil ang iyang kasubuan no? Okay. Ang ato ang isulat karon is kanang mang ato siyang teaching isa mo na siya teaching una nga isa mo na siya nga aside na ang pagkinabangay, no? Usahay ka ng himong stronghold na ito is ka ng ato ang mga butang na importante sa buang, mga burag din mo kaya i-share, so kailangan din mo siya nga buwian. Kaya kung diha ang itong bugma, diha ang kung diha itong kasing-kasing, marag diha ang capture ba, no? Mamahin mo siyang ang teaching sa Ginoo, ito nga na lang i-neglect kung ang mga butang na. So, what I mean is, kanang ato ang yung nagaan o nahumbili ang pulong sa Ginoo, ang iyang mga tudlo. Sa Galatians, sa Galatians 6 verse 2, pag pinabangay ng mga sapagpasan sa inyong mga anak puson, ang paghiham at tumalito ang sugo ng Kristo. So kung ingana po sa pamaagi po na naatay mga kanang mga naglisod, no? Ato ang yung kabangan. In that way, mapabati nato katong dito niya nga love, no? Live to love, na pati na muli ang ibugma. Yan, isa po na mga ato ang ginabuhi Diyos. Kaya ang Ginoo ugma man. Wala to, may ganun yan. Pagduga. Usa man yung ikadugang igsoon. Isa may itandog nila ka kay sabi ang pero wag yung isog. So dayan na to. Hindi daw wala pa yung katindog. Hindi ka bisa mo to. Ang tandog ko na lang yung gusto mo bisa mo diya pero maulaw lang. Sige na. So assignment na lang na. Salamat nga ini ka buntago ng ulo na maghapon. Ingit lang gawas. Salamat sa Diyos. Palapakan natin ang iyang pagkamahayo. Hallelujah. Salamat Lord. Ning tanan ang natulog karon ng mga pilog sa pagpahinumdum o pagmaton sa matag-usa kinabuhi. Pasayloa kami Lord kung sa among kinabuhi gayon wala ka na mong say mapahimutan. Nahimong kami na dali-dali usahay ka na mong mapansin Lord. Nahimong ang among tayo naghihatag kanimo usahay tipik lang ang pili gayon. Kompleto. Sa Lord, panalangin kami tanan. Salamat sa imong kapaguhan na imong ipagod sa mga katapusan kasiglasin. Lord, dalay ko kasulay katapusan uban sa lihok na magaturok sa mga katapusan kasiglasin nga among pag-alaga mahimong magpadaugon sa matag adlaw sa pangalan ni Jesus ang tanang mayon.
Amen. Okay. Yes, God. Kung bato ka sa announcement mo, ito ang announcement is kapit na ito ang Thanksgiving. Kapit na ito Thanksgiving is summer November o Pastor Rebulog na nga lang itong announcement. Itong last Wednesday, mga balak na ka-prayer meeting 3. I think bisita sila atin si Rilen. Nga, lahat ni Tata, nag-study mo kami dito pero may schedule, mga sa Eagles sa Wednesday, pero naputol. Nag-scoot ako galing sa Adlaw. O sa atong mga youth, no, apil dito sa atong practice kahapon, na-late yun ano ba, kaya wala yung kasakyan natin. Lalo na sa atin dyan, wala kasakyan. Alas 6 kita magsugod, alas 6. May Bible sharing, mga youth, bago mag-practice. Kaya naman nila mag-practice ka kahapon, nasukso na hapit, yung abot ng ulan. So, encourage everyone na mapil yun ta, sa isa yun ta. Sa atong cleaners board, Kuya Russell na lang, dahil kung pwede mo nag-grip na, ano sa Kuya Russell. Pero, kaya ito na yung sign sa akin na rin pamilya. okay. Sa Minglo, kayo. Namay talaga ng So, yan yung lang, no, sige na kontrol, pero natay, may pambili na tawag na yan. Dapat na, dili lang kayo. Dili lang kayo. Kung yun man mo sa dili, buhatong ginatong na kayo. Para naagit tayo, pampod. Tinabangay tayo, nagkamot tayo, kalit yung simbahan. Kung sa ito ang visiting si Angel man o si Brunik akong assign na mag-encourage na masaya-saya sa simbahan, hindi ko malit ka ng exercise. Pag kanin sa Domingo, nasugsog ito masugod na iksoon, hindi kay 3:30. Dili man ako makakailayo, kung gano'n makaisunod ko ba, pero masugod yung may nasugsog. Kung dili na makabot sa Sunday School, sayang tayo panalangin sa Diyos. Siguro dili na ito na masabtan ka ron kay pero may bawa na ito kung sa kayo importante ang kulong sa Ginoo, sa iyo ito. Na-develop ang mga ito ang pagkalaban sa Diyos. Hindi pa man ito mahigpit yan. Pero maningkamot ito. Maningkamot ito may isoon. Amen? Dili man pwede na, pero minang isulti. Kailangan mo kayo about sa late. Kita na lang umatlo sa mga sarili. Karon, sa gandagan, may malate yun. Ako wala lang yun ang mga manggala. Wala naman ang ko. Kasi malaki mo sa kuha, kaya late pa sa malaki. Mura rin simbahan siguro na check ang malate. Wala na, natira na. Pero kung bato mo sa isang bahan, siratang yun mo. Hindi mo makakulay ang pay sa buwan mo siratang. Tumayo, wala naman siratang. Kasi rin, abri ko dihapon na. Pag abot niya, hindi na sirado, sulod yun mo. Okay, so, alam na late mo. Noon lang yung gano'n, hindi naman na lang istorya na nito. Say pamahagi. Sa ba yung announcement na ito gani? Pwede ba ito mag-attend sa ato sa kanyang fellowship no? Kami din, nagkaroon niya mag-attend dito sa Eagles. Kung makalugan mo, apil ta sa kanyang fellowship sa Eagles. May mga motor, sa kyanan, pwede naman ito dito umilit ba ta? Pastor, bato ako sa si Pastor, lahat ka ako. Nakaniya, walang pangalan ko ito ang Ginoo. Ang atuang Thanksgiving is sabutan na ito niyagi November 14 Sunday. Pero ako gusto makita ka natay mo ng project para sa atuang Thanksgiving na ito. Dapat ito nisang magulo sa tabak tugay na tinato yung giampo ato ang keyboard na ito ato itong pangayot ito sa Ginoo. Tapos wala pa man dito ng kuwan karon. Asa si Hilder? Ikaw Hilder? Mga 60,000 yata to ang ato ang keyboard. Ganun keyboard ba? Ganun kuwan. 60,000. O, karon siguro mga pila na tatag pila na yata ang matingkong na to. Siguro mga kwan na, mga
15, 16, ano? Kana to 15,000 sa 60,000 minus ilan? 45, 45. Ito yung mga mag-isip na mag-imot tayo atong i-slot ito. Kita ka na mag-kwanta, mag-contribute ka para makuha natin siya pag-abot sa November. Wala pa yung November, mapalit na nato. So, ang ikuan, ano po, so naman yung pag-one, al-slot nato siya kay naman tayo mga per family no. Kung nato siyang pwede ba 30 ka slot ang isa ka slot is 1.5 isa ka person ba ko gusto ko mag-share sa ato ang keyboard na to ato yung nalatay na nalikong but hindi ko tanan yun naka-appeal kaya siyempre wala ka. You know, ang 1 month na to, sa per family na to is 500. Tulo ka bulan, maka-avail na ka o 1.5 isang slot. Kaya na to na. Eh, pwede na siya makakuha na to. Ito po ngayon sa Ginoo na 30 ka slot. Ako, hindi ko mapalit 2 ka slot. 3,000 ako. 1,000 ba sa Dagla na. 45 din. 45 pa. Dapat, lang, 1.5 lang. Kay, ang atong i-goals na tulong ka bulan ang atong Thanksgiving. Ang keyboard. O, ang keyboard mo, palit na ako. Ganito, okay na kung gigawa na ito. 500 ang bulan. So, ako, willing na ito, kung ko, mo palit ko, may slot man. So, 30 slot ang atong plan ito. Ang isang ka slot is 1.5. Hindi na, ito ikaw, balong mo ba? Siyempre, hindi na. Ito yung mga kaya niya siya. May mga pastor, katunga lang sila takuha or fine lang. Para ako si panahon, kung hindi mo na ito kaya, maabot ang November, bukod sa tuwang makuha na ito, asa ng kalapitan, pwede mo na ito na siya makitaan na paglahay pamaki. Basta mapalit din natin siya. Karong November. Kaya kung na naging pangayo sa itong elder, ang atong keyboard is bakong naging siya, kaya hindi magsigma na, kahit sa worship, mapalit niya siya kaya pa, mapiktuhan ko yung kita. Kabantay, mana ang medyonan. So, ako ang gikuhan, ay slot ka. Dito na, kita na naman doon. Dito na, kita ko gusto. Pilih mo na sila. Ako ano ba? Hindi na tama ba? Hindi magkapareso mo si Bago na sigling lang, hilingan pa. Nagkadutso na. Huwag naguta. Uswag naguta kung kayo sumuna. Nakabalo na ka kung sa'y panalangin pag bukubag tani atong panginahanan sa bahan. Diba, nubay na natin yung prayer request. Tapos overnight na po na ito karong ban. Karong focus. Last Saturday. Overnight na po na ito. Ako na po rin appeal. Elder, di ba ang budget na ito, Elder, sa tuwang keyboard is 60,000? Tapos ano kayo 15,000? Ang naghatag, hindi mo muna siya magpapangalan, hindi mo siya ipasulti. So, ang ilan na ito isulti. Nanay nakahatag. Sinapoy na tulon ko. 10,000 naghatag din siya. 10,000. Tapos, kung ano, tulon, halimbawa pa, Ito katsari, Masmira, Ako katsari, 3,000. Charity Ismail, anak mo, ako 15,000 karon. So, we need 45,000. Kung saan na ito pagkakuha ng wito, na sige rin auhag, tapos ay nato lima. Kung di na ito buhatan ng pamaagin, di na ito lima agin. So, 45,000 na hindi kinalilan. Akong ginaw na, maghimo tag-slot, 1.5 ang isa ka slot, isa ka pamilya. Pero kung di, wala kang problema ko, di mo sa bilog sa ngayon. Plate sa landay ka. Plate sa landay na. Iisip mo kayo mag-plates sa punta kayo. Nag-agin mga plates. Bila na kayo. Sa katuwing na yung plates. Wala ka talang plates sa Lord, lain ka mag-pledge siya sa ano, mag-pledge na po sa Thanksgiving. Lahat na siya. Slot. Lahat mo kayo. Plates na po. Lahat na lang man is lahat. Slot na lang siya. So, sige. Pag ang slot na to, ang atong 45,000 na name na to,
30 slot. Oh, 30 slot. Tag 1.5. Ako, sige, sulat ko ron. Ako duha ka slot ako ba. So, 3,000. 28 slot na lang. Kailangan mo pastor George. Yung mga pastor, yung ulang yun. Ha? Ulong na to. Pastor, ano saan deadline na ako, sir? Wala pa yung November. August, September, October October last. katapusan. Kaya ang 14 November is Thanksgiving na to. Dapat mapalit na natin siya. Kung kulang, dali naman lang na siya. Kulang na lang siguro. Kamay na lang. Tapatapalan na lang ako sa church. Sikat Sunday. Sikat Sunday. 14 yan na to. Kasi ko yan. Second Sunday, Oh. 13. Ah, Di ba 20 lang to? 20 ba to? Ah, 20 kayo, no? Tama kayo. Sige. Ito man to sa... Sabi yan, wala na 19. Kaya kung na 19 pa, sige. Hi, Kalami. Kasi tuloy siya. Ako siya tuloy siya ron. Ako Ano na lang kayo mo si sige. Asa na mga buhat ko? Ibu ko ba? Notes. Dali, sa buwan na lang. Sige, wala. Notes. Stuff. Karoon na lang. Sinuna na lang. para makita ko daw. Sige, mga 1.5 per slot. mandani. 1.5 per slot. Please. October, ano ba? Sige, isa pa. Ito nga, isa ka slot. Sige, isa pa yung sunod. Ano mo, dito mo magdagdoy ka. Kanang willing lang. Pag-ili, okay. Isa ka dress. Isa ka kusina. Isa ka dress. O ka, Redbird. Sige. Dress and Redbird tea. Sige. Tata. Marlo, sige. One. Isa naman to. Sige. Duhay na. Okay. Isa pa. Si Janelle. O si Brian. Pila. Isa ka slot. Isa ka slot. Ayun. Imo ba yan eh? Malayo namin. Ha? Ulaya na sila, ulaya. Ang sobra 80 lang. Huwag. Ito pa. Ano din ah? Ay, di na makita. Pwede kami nagkahanin nila. Pwede, yung ugali. Nice. Nice move. Wait lang po. Kasi si Ma'am Shi
Business of Certificate. Ila inyo, wag mo. Isa na mo. Isa na rin ha. Isa na dua. Dua. Okay. Katakan tusla. Wow, gusto na lima. Ang galing mo. So, bless you. Bless you. Sige, isa pa. Pakita ko kauban pag dito niya ba? Pilo sa stove. Pilo na lang kasi ako ito giginahanglan. Then, for the purpose na ito, para sa pag-keyboard ng church, mga instrument na ito, hindi na juga ito, may purpose ito. Kami, sunod-sunod na lang na siya ito, ma-comply na ito eh. Ito, wala na. Wala na? Bigaw si Uncle King. Isa ilaha. Oh. Wala na. Store of si Annabelle. Si Nanay o si Annabelle. Mami Annabelle, isa ilaha. Wala na. So, bisa kaya kung ikinahanglan. Sige. Pinatalo. Slots. Muna mo tagatunga. Sige lang, pwede na. Kumula nila ang bulan na next month. O si Bransani Boy o si Sister Nova. Ano ba? Ha? Si Bransani Boy o si Sister Nova. Bilang sila. Ay, sila. Sunny Boy. Saan mo ginaya? Saan? Adlaw. You. Okay, mana? Pila na ito na sila? 16 slots. So, 14 na lang. Okay, nakaratong pa lang. At least, nakalihot na karon. Nakalihot na karon. So, ang deadline na, wala na. Wala na. So, ang deadline, katong mo ba, so, kila niya sa mga, kung makita ko mong partner, makita ko mong fan. Please, mawasan na itong mga kaisunan. Ah, gawin na si Waiter. Nabas pastura. Ano ito? Wala mo si pastura na. Ako ganyan sige kong nakikita ko na pinalasan. Sila ngayon pa lang nito. Lima daw, lima. Ang bali na pulo ko yung email. Napulo na ba? Sa kapera, ang anak ko, pula. Oh, isip mo balik ang ikong pula. 50,000 na isa. Ay, isa lang, kumpura na rin. Iba pa na ito ni. Iba na ito ni. Online. Sila, palay. Hindi naman ito. Na? Ha? Kasi wala na. Okay, so, katong wala pa naka-design, iba na ito ang sigasing sa pagtapang mga isunan. Para naman sa tuwagin, di ba, malipay mo. Pag makita niyo sa kabutangan, magugang nili sa tuwang mga instrumento o sa simbahan, kausap ka ni anak, ang kalipay mo. So, hindi lang na ihatag na kanabitang mga project mo para sa simbahan sa Ginoo. Panalaginan ka juga sa Ginoo sa inyong trabaho, sa inyong negosyo. Kaya naman, ang inyong kasing-kasing nagkapagatago mga isa mo na siya ka sa tawagan na sinyalis, sign.
na tubo ka, diya sa bugaton sa Ginoo kanang paghatag mo nato. Okay? So mo sa na sa tuwang meeting karon di nato tugay as po yun, no? Sunod Domingo atong wag motive. Unsay mga motive nato? Mga colors. Okay, ang lugar ko ba ingani lang ang colors kailangan mo ta. Nawalay palaman. Ganahan ko, pinagugong kapalit, ganahan ko ko. Hindi pangalan niya. Odros. Next Sunday, atuwanan ng mitingan. Eh, di ba basta-basta mag-ano na motive na to para sa kong Thanksgiving. Kaya basta mag-Thanksgiving ta, ang motive ta na kung sila pilihan na ito, kapimungog, apil na. Okay. Kaya ba wala ka rin mga ito na nag-live ka, siguro tanaw sila, gusto magot ng langit, kasi wala sila naka-community pero nakasimpas. Kaya ubang ka na ito sa pagsimba. Kung tayo ibalhin na, ayaw ko ibalhin. Kaya mo na mag-live ka, hindi na tayo. So, kung saan ay ilahin na itong ban, wala na talagang resultan para sa tuwang pangulumaton. Katulad sa taas pa na, tayo ay, 21 sa laak. Sa laak, natay pa, natin dito. 21 sa laak. Isa na siya, next Sunday na ako. Anong dito na? Tapos 14 na to. Next Sunday. Sa laak, na ito ang zonal fellowship or sectional fellowship na to. Ano one bar? Pwede na yan naman ang hatag. Isa may mudawat na si Mira lang. Oh, sige. Si Mira lang. Mir, ikaw rin dawat sa kanan namin. Kanang unahin yung hatag, iba naman namin. Hatag lang ka Mira. Pwede man na i-itong ng sakot. Ang pangalan. Pwede. Ako ang ibutang. Ako ang itutos na to. Ibutang na to. Wag lang. Kaya ba? Kaya kang ibutang. Malistang na dito. So, kung mahiwan ang mga siguro ng mga pamakamitay siya, ngunit rajin na ito karoon na Thanksgiving. Okay, kung wala na, magkaisunan, no? At kaganin ang higayon na mag-rest at kagayon, nag-alis community, na ito mag-inom, sila. Kaya itong nakita na partner para sa slots na ito, na pumibili ka para sa pang-keyboard, doon lang yung sila na para malista na ito. Okay, so far, nanatay 16 slots na nahalin. Pero okay ba yan? Bakit? Ba't na 16 slots? Nalinay. Okay, so, magpasa ka, mag-break ka tayo.
Kat kadali kay parang taas na. Kat sa nato ha kay ko na to sa kat sa ikat. Balin ta pikas sa muni. Yan,